Okay, good afternoon everyone. Diyos maray na hapon tabi sa Indokabos na nagaantamay kang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi. Ngayon daw ning Webes, petsa 15 kang bulan ning Agosto 2024. Kung saan ngunyan daw sa buong mundo ang mga Katoliko, di ko alam kung ang mga ibang mga dakong Katoliko man, nag-obserba kang pagsakat ni Mama Mary sa langit. Assumption, body and soul. Yan. Siguro maging pag-urulayan mga tugang na sa gabos na babae, si Maria lamang ang masasabi ng pinagpapala o pinagpala. Dahil siya po ay pinili ng Diyos maging ina ni Jesucristo. Yan. Kaya kung naniniwala po tabi kita na si Kristo ang Panginoon, tagapagligtas at the same time Diyos, maniwala din po kita mga tugang na si Kristo nagkatawang tao. Yun. Paano siya nagkatawang tao? Hindi po lamang bigla na lang siyang lumitaw, kundi siya po ay isinilang ng mahal na berhen. Berhen. Walang asawa. Hindi nakipag-sex. Siya po ay berhen na ina. Yun. May nakita ka bang berhen na ina? Wala naman disgrasyadang ina, pwede pa, bato-bato sa langit, huwag kayo magagalit. Totoo, may mga ganun naman. Si Mama Mary po ay hindi po siya disgrasyada. Siya po ay berhen na ina. Virgin birth nga. Yan. Kaya nga, siguro, masasabi ta mga tugang, talagang dakula ang onra na dapat itauta kay Maria. Dahil nga po siya pinili ng Diyos sa gabos na mga babae. Kaya sabi ba nga ni Isabel nang dumalaw si Maria sa kanya, doon sa Huda, sabi niya, "Who am I that the mother of my Lord should come to me? At blessed are you among women." Yung sabi ba gani pinagpala ka sa lahat ng babae. Blessed are you, Maria. Because yun nga, you believe, naniwala ka, nagtubod ka that the sinabi ng Diyos ay mangyari. Blessed are you, Mary, for you believe in the word of God. Yan. Yan po nga tugang ang pinagsiselebrar tangon yan. Ang kapistahan kang Assumption of Our Lady. Our Lady of Assumption. Siyempre, yun na po yan. Our Lady of Assumption. Si Mary, assumed into heaven, body and soul, incorruptible. Yan. Hindi po siya nabulok. Bakit? Unang-una doon po nanirahan ang mahal na Panginoong Diyos, nagkatawang tao. O di si Jesus yun, ang Diyos mismo. Because God is only one. But different in persons. Yan. Pero Diyos po yun. Ang Diyos niya yun yan, one God. So therefore, the God nag-irok sa sinapupunan ni Maria 9 na buwan. Kung naniniwala po tayo kay Kristo, maniwala po tayo na siya po ay naging tao. Kasi minsan naniniwala tayo kay Kristo na si Kristo ay naging tao. Ang may paniwala na si Kristo ay Diyos, totoo. Pero basta lumitaw na lamang siya, hindi pwede. Abnormal si Kristo niyan. Si Kristo ay normal, natural na tao.
na Diyos na nagkatawang tao sa pamamagitan ni Maria. Yan. Kaya by the way, happy fiesta po sa mga taga Ginubatan. Kasi ang saindang patronal feast ang Our Lady of Assumption. Mary, Assumption. Yan. Okay? So anyway, pwede po kamo magduman sa indong mga Facebook. Yan, maduman na nga na ako. Pag duman tabi nido sa indong mga Facebook, yun na mas magayon na yun na nga ni na yan, medyo maluya-luya pa ang ating internet digdi. But anyway, yan. Pag duman nido sa Facebook, magduman tabi kamo sa DCGB News Online. Okay, yan, okay. Medyo mabagal-bagal pa, mabagal-bagal. Okay, DCGB News Online. Okay, ginigibo ko na nga ningon yan. Pagkatapos, sabi-tabi, magdumang ka mo sa Marhay na Hapon. Pakilike mo ito. Pagkatapos, i-share. Igwa nga ni nangunyan na 110 place na po yan. Okay? So, ibig sabihin, may mga nagdanawag na, naghihiling na sa satuya. And by the way, gusto ko pong batiin ang aking classmate si Dr. Mila Realuyo sa Ginubatan. Nagdadaog pala sa Sakuya. Okay, classmate. Classmate ko po siya noong sa Santa Clara Academy. Elementary pa kami hanggang high school. Agum ni Dr. Realuyo. Diyan, yan, nandyan sa Ginubatan. Okay. So, anyway, mga tugang, pagkurulayan ta ang manunungod sa Assumption. Okay? Ngunyan na aldaw ning kapistahan kang Our Lady of Assumption. Okay? Siyempre, mga tugang, magayunon, mapalad ka, sabi nga ni Isabel kay Maria, mapalad ka sapagkat nanalig kang matupad ang ipinasabi sa iyo ng Panginoon. Yan mga naman importante baga, maniwala tayo sa sinasabi ng Diyos. Masyado kasi pinaniniwalaan natin yung mga sinasabi ng tao kaysa sa sinasabi ng Diyos. Na ang tao minsan masasabi natin yan may self-interest pala yan. Okay, delikado yan. Father, ang tao hindi nagsisinungaling. Ba? Sinungaling ka. Yun nga lang Pag sinabi mo ang Father Butch, ang mga tao hindi nagsisinungaling. Sinungaling ka na. Kasi ang tao nagsisinungaling yan Lalo pag halimbawa, minsan nahiya na, hindi sasabihin ang totoo niyan. Kasinungaling. Pagkatapos ang mga kasinungalingan, paniniwalaan mo pa. Ay, delikado po yan. Yan, tingnan mo, maraming fake news, maraming na-scam. Kasi nga tayo ay madalas maniwala sa mga fake news. Hindi sa truth, hindi sa katotohanan. Yan. Kaya maganda po ang sinabi ni Isabel. Mapalad ka. Okay? Blessed are you because you trusted for the word of God. Yan po mga tugang. Maganda yan Kaya araw-araw, pinaparinig namin sa inyo, pinapadangog namin sa inyo at ating ipinapaliwanag din ang salita ng Diyos kaysa sa salita ng tao. Masyado kasing pinaniniwalaan natin ang salita ng tao kaysa sa salita ng Diyos. Kaya marami sa atin ang nangyari. Nalansik ka, Father. Yun, mahirap po yun. Kaya maganda po ito. Anyway, ngayong araw na ito, ang Ebanghelyo ay galing sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 1, talata 39 hanggang 56. Yan, okay. So magayunon mga tugang. Anyway, gusto ko kaagad batiin. Nakikinig kasi si Lolo Mir. And of course, si Father John Christopher Baptista. Amen, amen. Anak, kumusta kaya sa Binangunan Rizal? Okay? Diyan ka pa ba na-assign? Yan. Si Father John Christopher Baptista na ako ang nagbinyag sa kanya noong matagal na yata. 1988 ba yun? Anyway, yun. Saka si Lolo Mir nakikinig sa atin. Anyway, maganda po talaga. Balik-balikan ang salita ng Diyos.
Si Maria ay talagang pinagpala. Bakit? Unang-una, naniniwala siya sa salita ng Diyos. At hindi lang naniniwala, hindi lang nagtutubod, kundi naniniwala siyang matutupad ang ipinasasabi sa kanya. Iyon. Alam mo, pero minsan pwede naman tayo sinasabi na, sabi nga, naniniwala tayo, pero, naniniwala lang. Pero hindi na tayo naniniwala na matutupad ang salita ng Diyos. Yun. Yan ay napakaganda po itong description nito. Si Maria ay hindi lang naniwala sa salita ng Diyos, kundi yung sinabi ng Diyos ay matutupad. Yan. Make it happen. Yan. Ang Ebanghelyo po, napakaganda, no? Anyway, basahin po natin, bago tayo magbigay ng oras. Si Maria ay nagmamadaling pumunta sa isang bayan sa kaburulan ng Huda. Pagdating sa bahay ni Zacarias, binati niya si Elizabeth. Nang marinig ni Elizabeth ang bati ni Maria, nagalaw ang sanggol sa kanyang tiyan. Napuspos ng Espiritu Santo si Elizabeth at buong galak na sinabi, "Pinagpala ka sa mga babae." Yun, sa lahat ng babae. Pinagpala si Maria. Sabi pa ni Isabel? Ito po, At pinagpala rin ang dinadala mo sa iyong sinapupunan. Dalawang blessing yan, Blessed na si Maria at blessed pa rin yung dinadala ni Maria. Oh, double blessing. Ang galing talaga, Sana ganun din tayo, May double blessing or tawag multiple blessings. Yan. Sabi niya, sino ako? Ito sabi ni Elizabeth, sino ako upang dalawin ng ina ng aking Panginoon? So dito makikita natin that Elizabeth recognized God in Mary. Wow! Sana ma-recognize din natin ang Diyos sa bawat isa. At hindi to, sino ako? Nadalawin at ako ng ina ng aking Panginoon. Dito, pinakikita na talaga na si Maria is the mother of God. The mother of the Savior. Iyon, actually, declaration po ito, sa Bible, makikita natin, may mga declaration, or ganito po yan, Sana maganda talaga yan, magde-declare din tayo, di ba? My Lord and my God. That is also another declaration. Ni Tomas, my Lord and my God. Pero dito mga tugang, si Elizabeth nagdeklara, sino ako upang dalawin ng ina ng aking Panginoon? Sapagat pagkarinig ko ng iyong bati ay nagalaw sa tuwa ang sanggol sa aking tiyan. Yan, napakaganda. Mapalad ka sapagat nanalig kang matupad ang ipinasasabi sa iyo ng Panginoon. Alam mo mga kaibigan, ang pangyayaring ito, si Maria ay dinalaw ng anghel. At sinabi ng anghel na manganganak siya. At kaya nga nadalaw din si Maria kay Elizabeth kasi sabi nga, yung bandang huli may referential pa, Yung ang pinsan, sa kabila ng pagiging baog at hindi pwedeng manganak, ay nasa 3 buwan na. Wow, in the 3rd month, pangatlong buwan na. Kaya nga si Maria, agad-agad pumunta doon sa Huda, sa bayan ng kaburulan ng Huda, the hill country of Judah. Yun po ang nangyari. At ito ang sinabi, pagkatapos na binati siya ni Isabel, ito naman po ang binigkas ni Maria, ang napakagandang awit niya, Magnificat. Yan. Na si Maria, ito po ang ginawa niya, nagpupuri sa Diyos. Sabi niya, ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon at nagagalak ang aking espiritu dahil sa Diyos na aking tagapagligtas. Sapagat nilingap niya ang kanyang abang alipin, binusog niya
ang mabuting bagay sa mga nagugutom at pinalayas niyang wala na anuman na ang mayaman. Tinulungan niya ang kanyang bayang Israel bilang pagtupad sa pangako sa ating mga magulang kay Abraham at sa kanyang lahi magpakailanman. At dito sinabi din ni Maria kasi dito sa Magnificat, all generations will call me blessed. Yan, ano ang ibig sabihin? Ang salinlahi, ang tatawagin siyang mapagpala o blessed. Yan, totoo. Kaya nga yan po ang ating ngayon, si Maria. Diyan mga kaibigan, nagtatapos ang mabuting balita ayon kay San Lucas, Kabanata 1, talata 39 hanggang 36, na ipinakikita sa atin ang pag-akyat kay Maria sa langit ng ating huling hantungan, at ang lahat ay makakabahagi sa walang hanggang kaluwalhatian ng Diyos. Kaya maganda ito na ngayon na pinagdiriwang natin ang pag-akyat na sa katawan at kaluluwa ni Maria, ipinakikita rin sa atin. This is a reward, Alam mo, ang Diyos may gantimpala sa lahat. Bibigyan ka ng gantimpala, God will give you the reward. Ginawa kay Maria yun Tandaan natin na pinagpala si Maria dahil nanampalataya o naniwala siya sa Diyos. Kaya kung tayo'y maniniwala sa Diyos, pagpapalain tayo. Kung hindi tayo maniniwala sa Diyos, ano ang mangyayari? Baka hindi pagpapala, pagpapalo ng demonyo yan. At ito mga kaibigan, ito'y paalala sa atin na maging tapat sa Diyos, sa kanyang mga salita at sa mga taong malakas ang pagtitiwala sa Diyos ay pinagpapala niya ng lubos. Yan, napakahalaga po yan. Anyway, mga tugang, babalik muli si Father Boots pagkatapos ng mga paalala. Ang oras po natin ngayon ay, anong oras na? 21 minutes after 1 o'clock. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim, at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper-bilis-bilis-bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag-Kremel S tablet na! Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Surf! Surf Active Clean Instant Galing. Instant ang white, instant ang bango. Mula babad, instant white, instant bango. Whitens in as fast as 1.5 minutes. Based on internal technical tests on cotton after one wash, results may vary. Surf Active Clean Instant Galing. Surf Singaling na mamahalin. Versus Brand X based on technical tests on polyester. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap.
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Kalidad na gamot, vitamins at pampaganda, meron ng Unilab para sa'yo. Yan ang alagang Unilab. Okay, balik po kita giraray sa programa Maray na Hapon, and gusto ko pong batiin si Ate Shoni. Happy birthday po. More birthday blessings, At gusto kong batiin si Annie V. Gonzalez. Good afternoon, Father. And of course, ang aking amiga all the way from Bacolod City, si Malo Vega Balion. Okay? And of course, si Gerald Aranya. Sabi niya, God bless all over the world. Okay? Ngayon ang pinagdiriwang natin ang pag-akyat sa langit sa mahal na berhen. Okay? So, inakyat. Bakit? Unang-una, siyempre, malaki, halimbawa, pag mahal mo ang nanay mo, anong gagawin mo sa nanay mo? Siyempre, dadalhin mo kung saan-saan. Mama ko nga, mahal ko mama ko, mother ko, Alam mo, dinala ko 2 beses yun. Napunta kami sa Israel, napunta kami sa Egypt, napunta kami sa Roma, sa Europe. Wow, pinasyal ko pa kasi mama. 2 beses Yan ang pag may pagmamahal ka. Lalo na si Jesus. Mahal na mahal ni Jesus ang kanyang nanay. 'Di ba? Kaya nga, tandaan natin parang hindi si Maria mapabayaan nang si Jesus ay namatay, di ba? Bago siya namatay, sinabi ni Jesus doon kay Juan sa alagad. Nang sinabi mo na tingnan mo hindi kaagad si Juan ang sinabihan. Nasa 7 last words ito no? Sabi, woman, behold your son. Si Maria baga ang unang sinabihan bago man si Juan. Si Maria, because mahal na mahal ni Jesus ang kanyang nanay. Pagkatapos may mga Kristiyano tayo. May mga wala namang Katoliko siguro gano'n. May mga sabi Kristiyano, pero binabastos nila si Maria. Anong klase ka? Magagalit si Jesus sa iyo. Bakit? Nanay ko yun, bakit babastusin ninyo? Nanay ko yun, bakit babasagin ninyo ang kanyang mga imahen? Magagalit si Jesus diyan. Ikaw na lang, di ba? Ako pumunta ako sa bahay ninyo. May larawan ang nanay mo. Magandang nanay mo. Pagkatapos pinagbabasag ko yung larawan ng nanay mo. Anong gagawin mo sa akin? Magagalit ko, hindi. Kung talagang mahal mo ang nanay mo, magagalit ka ng gusto. Pero tama lang yan, kasi yung nanay ko talagang ganyan. Anong klaseng anak ka? Yan ang problema. May mga Kristiyanong gano'n Alam mo, hindi ko makalimutan yung kwento ni Pastor Noe Dora. Hi Noe, magaling po ito. Dating hindi Katoliko po yan yung kwento niya, babalik ko sa inyo, kwento ko muli. Yung kwento niya sa atin dito, nakinig ba kayo noon? Sabi ni Noe, nang hindi pa siya Katoliko, talagang pinagbabasag niya ang mga rebolto. Sisimulan daw niya mga rebolto ni Santo Niño. Hindi muna si Santo Niño. Itong yung mga santo. Katapos kasi yung Santo Niño. Di ba si Jesus bagay ito Santo Niño? Pagkatapos ang pinakahuli daw niya yung imahe ni Mama Mary. Pupukpukin niya ng martilyo. Nangalang pupukpukin niya na ng martilyo yung imahin ni Mama Mary, rebolto ni Mama Mary,
Ano? Yung siguro yung ano ito, medalya milagrosa may ano ba naapakan pa na ng medalya milagrosa yung ahas. Nang pipupukin niya, may narinig siyang salita. Narinig siya. Bakit galit na galit ka sa nanay ko? Ha? Alam mo, siyempre, niribok niya kagad. Prayer of deliverance. Sino ka? Pero later on, sabi niya, si Satanas wala naman nanay. Silang may nanay. Ha? Sinang may nanay? Hindi ba ikaw, ako, at si Jesus may nanay? Sabi niya, mula noon, nagsimula na siyang magsaliksik, nag-aral. Pinag-aralan niya na hindi lang Bible, pinag-aralan niya na ang Fathers of the Church. Nag-aral na siya ng, yung mga patristic. Pinag-aralan niya na hindi lang Bible sabi ko nga, pinag-aralan niya church history. Marami siyang natutunan. Ito na pala. Yun. Kasi nung nag-aaral pala siya nung maging pastor siya, hindi pala nila ito na pag-aralan. Kaya nga, ngayong natuklasan niya na, ito na pala. Nandito pala ang katotohanan. Bakit tinatago ito sa amin? Nililihim nila ito sa amin. Yun, sabi niya. Yun nangyari. Kaya mula noon, yun talaga, nagbagong buhay na siya. Mahal niya na si Mama Mary dahil mahal na mahal ni Jesus ang kanyang nanay, si Mama Mary. Pati yung mga tugang, tayo po sa pagbabalik, agad-agad atin mapapakinggan ang magandang dula, ng minsan may isang bayani at isang madre, si Madre Laura. Okay? Anyway, ang oras po tabi ngunyan ay 31 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Try the new Surf Active Clean. Instant galing na di mamahalin. For instant white and instant bango. Based on technical test on polyester. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrexited. Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Grex Lagman. Dakol na programa, dakol lang nakitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon, dai mo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Gov Lagman ang satong seguridad. Murang pinipiling edad, paghabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay, dai diyang nakakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya-iyang gigibuhon, mga pangako niyang dai niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugma. Kung tatao makita mo talagang si Gov mapuuton. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo. May paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Governor Rex Lagman, tunay na padaba ang albay. Governor Rex Lagman, maaasahan. May energy na. Energy! Meron ding Energy. nag-crash o nag-palpitate? Baka di yan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. SB19 here. Ano atin? Atin to, chicken McDo. Much malaki, much juicier, much crispier to. Versus previous recipe. Better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Parami na tayo. So in love sa chicken McDo. Para sa'yo at para sa atin. Ang better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Better chicken McDo. Versus previous recipe. Dried through for a McSaver Sulit Busog Chicken McDo meal, 99 pesos lang nationwide. Mayong tusok-tusok. Sa Tabangkan, Vitamin B kan Farex. As in proper diet and exercise. Farexited ang mga kamot. Farexited maglagari. Parex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Hatid sa inyo ng Missionary Catechist of the Sacred Heart in celebration of their 100 years anniversary at ng himpilang ito, minsan may isang bayani. May salaing ti iglesia tayo.
iisa lang ang ating simbahan. Apay nga umadayukin kinilanang mo. Apay at alikodan, tinagtaudan, ti pamatam. Dito ka namulat, dito ka bininyagan, dito ka kinumpilan at ikinasal. Bakit ngayon ay ikaw ang sumisira sa ating simbahan? ¿Qué quieres que haga tu amada madre? Magagawa mo bang talikuran ng iyong ina? Matapang, Walang pagsuko buo ang loob, para sa Diyos at may isang banal. Tinawag mo ako at nakinig. Dinala mo ako rito at sumunod. Senyor, damak ko ang sakit ng iyong koronang tinik. Ang hapdi ng mga sugat sa iyong mga paa, kamay at tagiliran. Ang mapait na abdo, pero papasanin ko, inkluso lo pesado cruz. Kakayanin ko. Huwag mo lang akong iiwan. Dahil ikaw lamang sapat na. may isang bayani. Naghihintay ang iyong inang simbahan. At may isang banal. Akumpanyame. Samahan mo ako, Senyor. Samahan mo ako. Bayani. At banal. At ngayon, sa ating dula. Saan nga ba nauuwi kapag ang puso ay puno ng poot at galit? Pero, Merry Christmas. Sino yan? Alay, sino yung sundalong yan? Bitaw? Si Captain Hilda. I am here. Ayop ka? I have Bitaw! Ayop ka! Bahabatan ang ginawa! At saan nga ba nauuwi ang usapan kapag maganda at maayos ang nilalaman? Kapayapaan sa manataong kinalulugdan ng Diyos. Ito ang mensahe. Ito ang ibig mangyari ng Diyos. Dahil kahit noon pa man, ang digmaan, ang giyera, ang kasakiman sa kapangyarihan ay taglay na ng tao. Entonces, ano itong giyera na ito? El guerra está pasando por diablo. Gawain ito ng diablo. Porque gusto niya na sirain ang kapayapaan, wasakin ang pamilya. Mag-aaway-away ang mga tao, magpatayan. Matarse uno sa otros. At saan libro mo ito mababasa sa Biblia, Padre? Sa Aklat ng Mga Hari. Libro de los Reyes, Book of Kings. Kung saan binigyan ang tao ng kapangyarihan mamuno ng matuwid, ng tama, na naaayon sa kalooban ng Diyos. Pero, ano ang nangyari? Usapang habang lumalalim, ay lalo pang nagkakaroon ng kahulugan. Pero, kuidaw, ganyan din tayo sa simbahan. Nakikita mo ba ang lawak at sakop ng ating simbahan? Tayo man ay may kapangyarihan gumawa ng mabuti at tama o ng pang-aabuso at kasamaan. May obispo. Hindi tayo naiiba sa mga hari at mga pinuno. Mga pari, obispo, kardinal ng ating na simbahan. Hindi tayo naiiba na may kapangyarihan. Ang sabi, makinig ka. Para lalo mo na makilala ang isa na tao, bigyan mo siya ng kapangyarihan at lalabas ang totoo niyan kulay. Hanggang ang pagkatuto at pagtanggap ay sumilay, umusbong, magkaroon ng bunga. Padre Juan, salamat. Maligayang Pasko. Walang anuman. Sige,
Sandali. Gusto ko sanang makausap at magpasalamat kay Captain Shoda. Siyam na buwan bago ka isinilang. Ilang araw bago mo ganap na nakita ang liwanag. Pero alam mo ba na ilang linggo ka pa lamang sa sinapupunan ng iyong ina ay nakaririnig ka na? Ito ang hiwaga ng Diyos. Pakikinig. Ang pagkatuto ay nasa pakikinig. Kaya tayo binigyan ng dalawang tainga ay upang salain ang mabuti at tama at iwaksi ang kasinungalingan at mali. Makinig na ang tenga ay tila baga puso. Ito ay ayon sa mensahe ng ating Santo Papa, Papa Francisco. At magsalita ng may puso, may pag-ibig, may pakikinig. Simula ng lagim, ika-41 kabanata sa ating dulang, may isang bayani. At may isang banal. Bayani at banal. This is my first Christmas here in the Philippines, and perhaps also my last. Tomorrow, Christmas Day, I leave for Japan. I only would like to celebrate with you Christmas. I love you, Filipinos, for being kind and generous. God bless you all. Sincerely, Captain Joseph Shuda. Kaya siya pumarito noong gabi. Kaya siya nagdala ng regalo. Gusto lang niyang maranasan ang Pasko nating mga Pilipino. Pasko ng pamilyang Pilipino. Pero ano ginawa mo? Ano ang... Ay, Bitong. Ate. Kailan pa ba mawawala ang galit sa puso mo, Bitong? Kailan pa mawawala ang mga pagdududa mo? Salamat, buhay ka. Sinong nagligtas sa'yo? Patawarin mo ako, ate. Magbago ka na, Bitong. May hermano. Magbago ka na. Mahal kita. Mahal kita. Patawan mo, ate. Bito, kapatid ko. Bito. Matapos ang Paskong yon, sa pag-alis ni Captain Shuda ng sumunod na taon, nagbago na ang pamamahala ng mga banyaga. Nagsimula ang lagim. Pintoy! Pintoy! Bilisan mo! Andiyan na ang mga hapon! Ito! Halika, kunin mo anak natin! Ay, akin na yung balanggot mo at ako na ang magdadala! Oh, halika na, dali!
Pangingilabot ang mga sumunod na pangyayari. Ang karahasan ay kalagim-lagim. Lalo pa nang magsimula na ang pagsosona sa mga lugar kung saan ang mga kalalakihan ay hinuhuli at lumabas ang mga makapili, mga Pilipinong taksil sa bayan. Suot ang bayong sa kanilang ulo. Itinuturo ang kapwa niya Pilipino na kaaway ng pamahalaang Hapon. Wag! Wag! Hindi po ako kaaway! Hindi po ako kalaban! Ikaw, kilala mo naman ako, di ba? Matakot ka sa ginagawa mo! Pilipino ka! Pilipino rin ako! Ha! Ano ba? Bakit mo ginagawa ito sa amin? Ringan natin! Ringan natin! Para na eh! Saan nyo kami dadalhin? Ano gagawin nyo sa amin? Bawa po kayo sa amin! Bawa kayo! At sa bagong katatayong seminaryo, sa lugar na iyon sa Barrio Antipolo, sa lugar kung saan may matarik na bangin, tinipon ang napakaraming kalalakihan. Nakagapos ang kanilang mga kamay, nilagyan ng piring, inihilera, pinaluhod, nakaharap sa bangin, at isa-isang binayoneta. Hindi kapanipaniwala ang mga numero, subalit sinasabi sa mga tala na may higit na 12,000 ang pinatay sa lugar na iyon at karatig puok na kung tawagin ay pamintahan. Namaho ang buong lipa sa dami ng pinatay. Nilangaw ang buong lugar. Naglakas loob ang ilan na makalabas. Subalit, ang buong bayan ay nalilibot na ng mga Hapon. Ang mga tumatakas ay kaagad binabaril, binabayoneta, pinapatay. Sa gabi, maririnig ang mga yabag ng mga sundalong Hapon habang nililibot ang buong lipa. Diyos ko, ayan na naman. Ay, pangatlong beses na narinig paglalakad ng mga sundalong Hapon. Nagpapatrolya. Arda! Arda! Narinig mo bang naririnig ko? Diyos mio, tulog na tulog. Parang mantika. Ay, ano yun? Ay, Diyos ko. May binaril. May binaril. Iligtas niyo po kami, mahal na patrons. At Sebastian, iligtas niyo po kami. Madre Laura, ano po ang gagawin natin ngayon? Hindi na tayo maaari pang makalabas nitong lipa. Ay, kagabi po. Hindi ako nakatulog dahil sa narinig kong pagpapatrolya ng mga sundalong Hapon dito sa ating lugar. Tapos, may mga putok ng baril. Ito namang si Arda kaya sarap ng tulong. Ikaw kasi napagod sa maghapong pananahe. Buti kahit gera, meron pa rin nagpapatahe. At ang sabi po ni Mang Natoy, yan daw pong bahay sa tapat natin, puno ng drum ng gasolina. Kapag daw po dumating yung mga Amerikano, sisindihan
nila. Ano? Delikado. At hindi lang po yung bahay sa tapat. Meron po pati yung mga bahay malapit sa katedral at bahay ng mga kilalang tao dito sa Lipa. Pasasabugin na po nila itong Lipa. Susunugin, gagawing impyerno. Naku, Alay, Diyos ko! Ay, ano pong gagawin natin? Inakulong na tayo dito sa Lipa, pero... hindi naman po maaaring manatili lamang tayo rito. Oo nga po. Malilitsyon po tayo rito ng buhay. Ano na po gagawin natin, Madre? Ano gagawin natin? Magdasal tayo. Magdasal. Lumuhod. Magdasal. Lumuhod. Magdasal. Pero, Monsignor Oviar, mawalang galang na po. Pero hindi maaring yun at yun lang ang ating gagawin. Araw-araw, nagiging mahigpit at malupit ang mga Hapon. Salamat at kahit paano, ay nakikilala pa tayo nung ibang dating kasamahan ni Captain Shuda. Mabalasik at walang puso ang pumalit sa kanya. At, Monsignor Oviar, nabalitaan ko po rin na ipapapatay nila ang mga natitira pa rito sa Lipa. Walang matitira. Uubusin tayo nila. At may mga nakatanim na mga drum ng gasolina sa paligid nitong katedral. Maging sa mga karatig nating lugar. Anumang oras sa sindihan yun ng mga sundalong Hapon, tiyak na maglalagablab ang buong Lipa. Inihahanda nila kapag tumating ang mga Amerikano. Gawa pa ba ito ng tao? Hindi ito ang gusto ng Diyos. Oo, mahal na Birhen, iligtas mo po kami. Mahal na San Sebastian, tulungan mo po kami. Sino yan? Ako na po ang magbubukas. Huwag, Padre Gregorio. Ako na. Sakaling dating kawan ni Captain Shuda, tiyak, makikilala nila ako. Magandang araw. Sino po sila? Akala ko wala ang tao dito. Kaya nilikasan ko ang pagkatok. Sulat mula sa Apostolic Delegate galing kay Monsignor William Piani. Given in Manila, in the house popularly known as La Ignaciana, on the 18th day of January 1945. Signed, William Piani, Apostolic Delegate. Signed, Birchmans Argopin, S.J., Secretary. Panginoon ko. Madre Laura, lalanggasin ko na po mga sugat ninyo sa... Mamaya na, Arda. Halika, basahin mo ito. Basahin mo itong sulat na ipinadala sa atin ni Padre Juan. Abay, galing po ito sa Sacred Congregation of the Religious. Ala, Madre Laura, ang ibig bagang sabihin ay... Na muling ibinabalik sa atin ang pagkilala ng Roma na isang kongregasyon. Ito po yung sagot sa inyong petisyon noon ng obispo. Nakilalanin muli ang ating samahan, Madre Laura. Oo, Arda. Malaking bagay sa atin itong sulat na ito. Magdiwang tayo. Tawagin silang lahat. Magpasalamat. Ipagdiwang natin at ipagpasalamat ang dakilang araw na ito. Sa gitna ng lagim na dulot ng digmaan, ay may magandang balitang natanggap sina Madre Laura. Ito ay ang muling pagtatalaga bilang isang kongregasyon na makikilala sa pangalang
Misioneras Catequistas del Sagrado Corazón de Jesús. Walang mapagsidla ng tuwa si Madre Laura sa natanggap na sulat. Maging kaming lahat ay natuwa. Hindi Ano yun? May naamoy ba ako? Parang... Anong amoy yun? Gasolina? Teka, titingnan ko sa bintana. Parang sa labas nang gagaling. Panginoon ko! Usok! Makapal na itim na usok mula sa bahay sa tapat. Ang gasolina, Diyos ko! Ay! Diyos ko! Tuloy-tuloy ang panganib. Nakaabang, nakatanghod. Anumang sandali ay malalagay sa kasawian ang mga naiwan sa lipa. Umuusok na ang gasolina. Tuloy-tuloy ang dalangin, walang patid. Bawat butil ng rosaryo ay pag-asa, kaligtasan, biyaya, buhay. Dahil ang lahat ay maliligtas sa pananalangin ng banal na awa ni Jesus. Sundan ang pagpapatuloy ng ating dulang. May isang bayani. At may isang banal. Bayani at banal. Mga nagsiganap. Nora Buencamino, John Urbano, Wendy Villacorta, Daniel Deopante, Rose Barin, Alex Agkawili, Didi Tanhuacio, Edgar Nabalta, Veron Calaguas, Rona Aguilar, at mga madre ng Missionary Catechist of the Sacred Heart, Sister Leodilin, Sister Eugene, Sister Diva, Sister Cynthia, Sister Jane, at Postulant Jillian. Kasama ring nagsisiganap sila Joe, Tom at Jom Olorisissimo at Ces D.C. Guevara. at Miss Tanya Gomez bilang Madre Laura Mendoza. At Ginoong Jerry Magnaye bilang Obispo Alfredo Versosa. May pahintulot na musika mula sa epic hero Alex Productions. Karagdagang musika nina Noel Argosino, Ponching Larita, Roy Alcantara at Froilan Malimbang. Nagbigay ng buhay na tunog, Jerry Mucha. Recording at mixing engineer, Froilan Malimbang. Ito ay buhat pa rin sa pananaliksik, panulat at direksyon ni Bernard Factor Caniaveral. Ako po ang inyong lingkod, Sister Julie Micosa, MCSH. At Bernard Factor Caniaveral nagsasabing, may isang bayani. At may isang banal. Bayani at banal. Ito ay sa paring produksyon ng Missionary Catechist of the Sacred Heart in celebration of their 100 years anniversary sa pakikipagtulungan ng himpilang ito. Okay mga kaibigan, itong napakinggan ang isang programang nagbibigay sa inyo ng informasyon, inspirasyon as in bendisyon. Gusto ko pong pasalamatan ang satuyang technical, si Nims Flora, at the same time ang ating item production na si Jerome Martinez. Ito po giraray si Father Butch Bombase OP ng UST Legazpi ng kasabing God bless you everyone. Bye-bye. See you tomorrow.